Hi guys! Welcome back to my channel, Cebuana ako. And for today's video guys, magluluto po tayo ng umbang Bisaya. Pang negosyo po ito guys. Ayan, bibigyan ko kayo ng negosyo tips ng ating umbang Bisaya kung paano po siya lulutuin. Napakadali lang po siyang lutuin guys. Ayan, tingnan nyo na lang po ang aking mga step by step kung paano ko siya ginawa, ang ating humbang Bisaya. Ito po siya guys, ang ating ingredients. Ayan, baboy na may balat siya. Tapos, slice lang natin yan. Tapos, i-ano natin siya. Patuyuin natin siya dito. Ayan. Patuyuin natin hanggang mantika na yan bago natin timplahan sa next step. Yun. Antayin lang natin na lumabas yung kanyang mantika. Mag-brown yung kanyang kulay. Para timplahan na natin siya mamaya. Yan, ang humba ng mga Bisaya guys. Napakadami kasi order ko ito guys. Yan o, ang laki ng aking ginawa. Laking kawali. At ito naman tira, ayan, para sa lechon belly. Masarap. Yan o. Patuyuin lang natin. Ito siya guys. Ayun o, nag-aano siya. Nagtutubig pa siya o. Kailangan mag-golden brown siya. Bago natin siya gisahin mamaya, timplahan natin pag na golden brown. Kailangan lumalabas yung mantika niya guys, mag-iba yung kulay niya. Yan po ang humba ng aming recipe sa Cebu. Yan, antayin lang po siya natin na mag-i-change yung kanyang kulay. Wow! Ayan lang natin. You know, dinig nyo guys, pumuputok-putok. Ayan, konti pa. Kailangan pa siya mag-brown ng konti. Ayan o, putok-putok siya. Ayan, tanggalin pa natin yung mga mantika. Tunog o, pumuputok-putok. Ayan. Sarap po nito. Konti na lang para timplahan na natin sa mamaya. So, ayan. Golden brown na po siya, guys. Ang gagawin natin, haluin natin siya dito. Tapos, mag-isa tayo ng bawang at saka sibuyas. Tapos, balik natin, timplahin natin. Okay? Yun o. Super bango. Ayan. Nahango na po natin, guys, ang ating baboy dito sa ating kawali. So, ang gagawin natin, kunin natin yung mga mantika niya at mag-isa tayo ng bawang at saka sibuyas. Super dami. Tanggal na natin yung mantika niya. Oh, napakarami yung nakuha natin. Ayan. And then, isa natin yung bawang. Isa tayo ng bawang. Isa tayo ng bawang. Tapos, ilagay natin ang sibuyas. Saluin na natin. The aroma of garlic and onions is so good. Super bango. Ang sweet lang. Ayan, medyo tayo konti pa. Mag-brown yung ating garlic na konti. Para mas lalo siya maging mabango. Ayan. Super good ang smell. Ganyan yung kulay niya. So, hindi na natin siya ilagay ang ating baboy pa isa-isa. Hindi ilagay siya. Nalagay na natin at ating haluin. Halo-halo lang.
And then, maglagay tayo ng soy sauce. Soy sauce. Next is apple juice. Pineapple juice. Ayan natin ang pineapple juice. And then, maglagay tayo ng spices. Ang ating paminta, laurel, star anise, at saka ang ating brown black pepper. And brown sugar. Brown sugar. Plus, lagyan natin siya ng pampalasa. Ano meron kayo dyan pampalasa? Ayan. Tapos, lagyan po natin siya guys ng black bean na paste. Ayan. Black beans po yan guys. Tapos, haluin lang natin. Ayan, haluin. Haluin natin siya. Ayan, nahalo na po natin siyang mabuti. And after that, ayan o, meron na siyang black beans. Ayan. Lagyan po natin siya ng 1 cup of water. And then, panuhin natin siya. I-boil natin siya ng 1 hour. Okay. Cover this and simmer for an hour and medium heat. Medium high heat. Medium lang. Para hindi siya maubos yung sabaw. Para lumambot siya. Lagyan pala natin siya guys ng maraming banana blossom. Guys, done na siya. Wow. Super lambot. Guys, done na siya. Wow. Super lambot. Pizza.